Sa video ito mga bay, usapang sideline tayo sa probinsya. Pero bago ang lahat, papainumin ko muna ng tubig yung mga alaga kong kambing. Tapos ko na silang napainom mga bay. Tara at samahan nyo ako sa usapang sideline dito sa probinsya. Meron nyo palang nagpagawa sa akin mga bay na isang circle na frame. Yung katulad dito. Ito yung pinapagawa niya sa akin. Yan. Magsisit up muna ako mga bay para makapagsimula na agad. Ito mga bay, dahil circle yung pinapagawa sa akin na frame, gagamit ako ng straw para makuha ko yung perfect circle niya na 30 inches diameter na sukat.
Sige lang. So, putol na lang mga bay. Kiss. So mga bay, kumuha ako ng dahon dahil magpamasahe ako kay Alas. Alas! So bay, sumakit ang likodugan nila mga bay. Kasi nagpapalo ako ng bakal. Kaya ito, pinamasahe ko sa kanya. At yun mga bay, tapos na akong minasahe ni Alas. Sumakit yung likod ko kanina. Balik trabaho na tayo.
ito na nga pala yung circle frame mga bay. I-deliver ko na.